TinKerr Craze! So, ayun nga guys, ano bang meron ngayon? So, ang vlog ko today is all about nutrition. It's all about something you can eat na hindi ka magigain ng weight. And, syempre, less calories, ganun. Mga pagkain na nagcecrave tayo, pero sa tingin natin, hindi natin makain. Pero ito, this time, I want to show you something na yun, isa sa mga kinikrave ko, pero tingin kong may nutrition ito at the same time. Masarap, syempre. And, of course, with the twist, na ito ang ayaw ng lahat. Kasi guys, ganito. Ang lulutuin ko ngayon is pasta. So, ang pasta na to, may halong gulay. So, yung gulay na to, ayaw ng lahat. Ayaw ng lahat. Inuulit ko, ayaw ng lahat. So, kahit ako, hindi ko siya gusto. Dati. Pero ngayon gusto ko na siya. Okay. Yan. So, dahil nga ayaw ng lahat, at syempre medyo, tayo dun sa paglulus natin ng weight, yung nagda-diet tayo, pero gusto pa rin natin kumain ng something na pinag-crave natin. So, itong ipipresent ko sa inyo ngayon, itong lulutuin ko sa vlog na to, it's pasta with ampalaya, with a twist of malunggay. So, yan, abangan nyo. So, let's proceed na. Ano pa bang naantay natin? Samahan nyo ako sa pagluluto. Okay, tara! So, ayan nga. So, ito ang ating ingredients for today. So, ayan, dahil kumukulo na, pinakulo ang tubig, lagay na natin ang pasta. So, hintayin natin siyang lumambot. So, habang pinapakuluan natin yung pasta, naantayin natin lumambot, i-steam naman natin yung broccoli. Yan, unti lang yung nilagay ko. Steam natin siya. So, ayan. So, hiwain na muna natin ang ampalaya. So, kalahati lang muna yung lulutuin natin. So, ayan, wait lang natin for more 5 minutes para maluto yung ating pasta and pag-steam ng broccoli and the malunggay. So, next naman natin is papakuluan natin yung ampalaya. Yeah, abangan nyo. Ulit. So, nilagay natin yung ampalaya para pinakuluan natin para medyo matanggal yung konting pait. And lagyan natin ng atin. A few moments later. So ngayon ilalagay na natin yung butter. Then, ilalagay na natin yung ating mozzarella cheese. At ilalagay na natin yung garlic powder. Yan, so, nailagay na natin yung butter. Nailagay na natin yung garlic powder at mozzarella cheese. Ngayon naman ilalagay
natin ang non-fat milk. Halu-haluin lang natin. 12 seconds later. So, ayan. Nakikita nyo na lumalapot na siya. Ayan. So, medyo lapot-lapot na siya. Sticky na siya. Kasi ano na yung cheese. Nag-melt na yung cheese with sa milk. Ayan. So, I think it's all done na to. So, ayan nga guys. Dahil luto na ang ating creamy, cheesy sauce ng ating pasta. Lalagay ngayon natin siya dito sa blender. Ngayon, ilalagay na natin yung ating bida. Yan, ang ating ampalaya na pinakuluan. Tapos, ilagay na rin natin yung malunggay na in-steam natin. A few inches later. Yan. So, ngayon, tikman natin kung masarap ba. Siyempre, masarap to. Ako nagluto. So, haluin natin. Diba, ang dami, guys. And para to sa mga gusto ng mga pasta, pero ayaw bonggang-bonggang magkaroon ng, alam nyo na yun. So, let's try. Masarap siya guys kasi hinalo ko na yung sinama ko sa blender yung ampalaya at malunggay. So, yung nakikita nyong nakikita ba? Yan. So, yung nakikita nyong green. Yan. Yung green. Yan yung ampalaya at malunggay. So, with matching broccoli tayo. Masustansya talagang broccoli. So, ayun lang guys. Sarap talaga siya. Sorry sa mga hindi makakatikim. Yan, gawin nyo na lang. Kapag nagkaroon kayo ng time,
So, ayan guys. Yun lang naman. So, don't forget to subscribe and like to our videos and vlogs. Ayan, so, click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga futures vlog namin. And don't forget that you are blessed, so be a blessing to others. Thank you. Bye-bye. Kain na.